Kapuso stars, agaw-atensyon sa ilang pinasahe nga suot sa 11 nga Halloween ball sa Sparkle GMA Artist Center. Scariest, sexiest ug most stylish costumes gipasigar busab. Ani report. Dili magpaulahi ang mga Kapuso celebrity sa ilang spectacular Halloween costumes sa first ever Halloween ball. The Sparkle Spell Ghosting made fun sa The Palace BGC sa Taguig City. Klase-klaseng mga gimmick ug paandar sa mga sparkle artists sa pagbida sa ilang costumes sa blood carpet. Gikan sa Disney characters, Marvel characters, hangtod sa fictional horror characters nga patok matag Halloween. Usa si Kapuso actress Andrea Torres nga trending tungod sa iyang karakter nga si Ursula. Nung bata kasi ako, lagi akong mas gusto ko yung villain. Oo, so favorite ko si Ursula. Sabi ko it's about time na gawin ko siya since may event tayong ganito. And ang tagal nating walang Halloween party na face-to-face, di ba? Certified Halloween treat sub para sa mga Kapuso ang gibida ni Jack Roberto nga abs sa iyang costume sa sikat nga Marvel character nga si Wolverine. Nag-order na lang ako sa online ng clothes. Naging creative ako sa beard and sa look, pati yung mga prosthetics. Baga sinabi ko sa makeup artist ko na gusto ko ganito. And medyo nag-workout pero meron pa rin natirang mga konting fats. Hayaan nyo na, costume party lang to guys. Gipakita sab ni Asia's multimedia star Alden Richards ang iyang inner childhood sa Halloween costume nga suot isip Squall Leonhardt sa sikat nga online games nga Final Fantasy VII. Kaya ito yung pinili ko for tonight kasi part din to ng childhood ko when I was growing up. Ito yung isa sa mga larong nag-skyrocket sa akin into gaming. And alongside with my brother. Ako si Sarah Hilomen-Velasco para sa One Mindanao.